Hello mga partner! Welcome to our channel, The Hungry Partner. Gutom na ba kayo? So, gutom na yung partner ko, so let's start. A hungry partner. Ang lulutuin naman natin ngayon is pork adobo, everyone's favorite. May iba't ibang version ng adobo. Ang papakita namin ngayon, of course, is yung version namin. So, let's start sa 1/2 kilo of pork. And of course, hindi mawawala ang ating ricado, ang soy sauce, 1/2 cup. 1/4 cup of vinegar. Okay, we have 5 cloves of minced garlic. 4 teaspoon of sugar. And 1/4 cup of banana ketchup. And ang magpapasarap sa ating adobo, ang calamansi juice. 7 pieces of calamansi. Of course, paminta. And laurel leaf. Okay, sa una, marinate muna natin ang ating pork. Una, lagay natin ang ating toyo, suka, ang ating calamansi juice, minced garlic, sugar, and banana ketchup. Yan, ito magpapalinamnam sa ating adobo. So, let's add powdered pepper. Yan. Then, haluin natin. Yan. That's it. Kapag nag-blend na ang ating mga ingredients, pwede natin itong iset aside or ilagay natin sa rep for an hour. So, ito, balikan natin siya after an hour. So, habang nagmamarinate tayo ng pork, maglaga muna tayo ng egg. This is egg ng manok. Yan. Set lang natin to medium heat. Mabilis namang kumulo ito. Then, balikan natin once naluto na. So, ayan partners. Luto na yung ating egg. So, set aside natin to and ilipat natin sa bowl na may lamang tubig. So, ito na guys ang ating hard-boiled egg. Malamig na siya. So, pwede na natin siyang balatan. Ito kasi hahalo natin sa ating adobo na magpapasarap sa ating recipe. Kumusta naman kayo dyan partner? I hope nag-enjoy kayo sa video na to. If yes, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para mas ganahan kaming gumawa pa ng mas maraming cooking video in the future. And of course, para ma-notified naman kayo once na may bago kami. Let's add potato din sa ating adobo. So, ito, balatan natin and hiwain. Ang susunod naman pala naming video ay about sa dessert. Pinangalanan namin tong special homemade taho. Basta, watch out, this is not your ordinary taho. Charan! After an hour, ito na pala yung ating marinated pork. Usually, nagmamarinate kami overnight. Pero this time, 1 hour lang kasi gutom na kami. Yan, so buhayin lang natin ang ating induction cooker. Then, lagay natin ang ating pork. Yan, para may pagmamahal, isa-isa lang. Yan, partner, bisitahin natin ang ating pork. Yan, kulong-kulo na ang ating pork. So, this is the time na i-flip naman natin siya. Yan, flip natin siya para maluto naman yung kabilang side. Ang bango na amoy ko. Yan, so after that, luto na to. Yan, so let's add the peppercorn. So, masarap, madami. So, let's add water. Then, balikan natin to after 10 minutes. So, ito. Yan. Talagang lutong-luto na ang ating pork. Napansin nyo, dry na siya. Nagmamantika na. So, ngayon, lagay naman natin yung ating patatas. Okay, this time, wag na nating takpan para maging crispy yung ating patatas.
Haluin lang natin to from time to time until maluto. Yung pork naman natin is malambot na kung napansin nyo. So kung napapansin nyo na medyo nagdidikit-dikit siya, pwede nyo naman lagyan siya ng konting mantika or water. So this is it. Ito na partners. Luto na ito. So lagay na natin yung ating laurel leaf. Yan, konti lang. Pampabango lang. Yan. And natatandaan nyo pa ba yung sauce na natira? Ito yun, no, yung marinade sauce natin. What? So ito po is magiging sarsa ng ating adobo. So depende po sa inyo. Yung iba sa atin gusto is ito yung adobo. So yung iba naman is may sauce. So sa amin, gusto namin yung may sauce para itatap natin yan sa ating mainit na kanin. Ayan, hintayin lang natin kumulo. Haluin lang natin. Yan. So let's add na yung ating egg. And let's wait for another 5 minutes. Pwede na tayong kumain pagka kulo nito. Charan! Oh my God! Wow! Ito na partners. Ito na siya. Ito na yung hinihintay pala natin. Yung sarsa is thick siya pero hindi naman siya masyadong tuyo. Pwede na tayong kumain nito. So tara, let's eat! So, taste test mga partner. Tikman na natin. Yan, gusto ko yung may taba-taba. Ang lambot ng taba. Kuha tayo ng taba, karne, rice, and egg. Again, I hope nag-enjoy kayo sa video na to. If yes, don't forget to like, subscribe, and click the bell button. Ang susunod naman pala naming video ay about sa dessert. Pinangalanan namin tong special homemade taho. Watch out, this is not your ordinary taho.